Hi better and free peeps! For today's video, I'm going to show you yung basic vlogging setup na pwede nyo gawin if you are a new vlogger. As a beginner's guide, so napaka-basic nung ituturo sa inyo. Actually, yung ibang mga vlogger, nagsisimula talaga sila sa phone lang, like this one. I'm using iPhone, but if you have Huawei, Samsung, Xiaomi na smartphone na pwede kang mag-record ng any types of video, para lang, alam mo yun, as a new vlogger, kung gusto mong i-document yung pag-aaral mo, gusto mong i-document yung buhay mo, gusto mong ipakita sa mundo kung anong nangyayari sa buhay mo, o di kaya naman, you have a skill set. May maganda kang way kung paano mag-capture ng video, or may magandang way kung paano mag-capture ng photo. So, through vlogging kasi, you have unlimited potential para may showcase sa buong mundo kung ano yung gusto mong ma-showcase. Kasi yung vlogging, dalawa lang talaga yan. It's either informative or educational, or on the other hand, entertaining. Kumbaga, yung mga well-known vloggers sa Pilipinas sa atin ngayon, normally is mga artista. So, they are focused more on comedy, more on experience sa buhay, more on what is happening behind the camera, or on the other hand, nakikipag-collab sila with other people, or other artists na maraming mga subscribers para mag-grow yung channel nila. O di kaya naman is punta tayo dun sa informative or educational. Dun sa educational, as I mentioned earlier, kumbaga may skill set ka, photography, baking, cooking, or magaling ka magbenta, selling, or may new technology kang na-discover na pwede mong i-share with other people, or may hilig ka sa business, or isa kang HR na gusto mong matulungan yung mga tao kung paano maghanap ng trabaho, mga tips kung paano matanggap sa job interview, or pastor ka, or may ministry ka to share the gospel, or to share other good things with other people. So vlogging is a very good thing for everyone. Baga, like what I mentioned, tumingin ka lang kung ano ba yung mga kailangan ng mga viewers mo. Tumingin ka kung anong kailangan ng mga audience mo. So from there, habang nag-grow ka, so ma-determine mo ano ba yung niche na kailangan mo. Okay, punta na tayo dun sa basic vlogging setup. As I mentioned, camera. Camera is one of the most important thing na meron ka dapat as a vlogger. Kung wala ka pang tripod, this one, kasi the purpose of tripod is kung gusto mong i-steady, for example, gusto mong i-steady yung camera mo, tapos meron kang clip para sa camera mo, lagay mo lang siya, tapos, yun, itayo mo siya. Tapos, kung wala ka pang budget, huwag ka na muna gumamit ng ball mount. Ang purpose kasi nitong ball mount is, for example, gusto mong iliko, itungo yung camera mo, so flexible siya. Pwede mong galaw-galawin. O di kaya naman, for example, gusto mong ihang ito sa puno, so ganon. Ang purpose nitong Gorilla Tripod is ma-hold yung mga bagay-bagay. Kumbaga parang may patungan. Okay? So, ito yung camera clip, which is, ilalagay mo lang yung camera mo dito. Okay. Guys, kapag nag-vlog ka, make sure na thumbnail ha, huwag ganito. Laging vertical, para mas fit siya. Tapos pag in-upload nyo siya sa YouTube, kumbaga, yung horizontal way na capturing ng video is mas maganda. Tapos, ayan, nakita mo yung ano natin, yung clip. Ito siya. So, ilalagay mo lang siya dun sa wall mount. Or kung wala kang wall mount, i-direct mo dun sa Gorilla Tripod mo. So, pwede mo siyang ilagay. Ito siya. So, yan. Normally guys, yung Gorilla Tripod, if I'm not mistaken, $3 ko siya nabili. So, around 137, 137, around 100 pesos lang sa atin. So, dito ko siya nabili sa Singapore. So, I think sa Pilipinas, siguro mga nasa 100 din, 150 din lang yung Gorilla Tripod. May mura namang mabibili
ito kasi free nung isang tripod ko na binili. Tapos, ito rin, I think, parang nasa mga $2 or $4 yung ball mount, which is sa China ko siya binili through Shopee. Kasi ang China naman, mas accessible from China to Singapore. I don't know kung how many days yung delivery from China to Philippines. May mga China brand naman. So, ito yung ball mount, guys. So, paano siya ilagay? Tagalin natin yung camera. Then, ilagay natin yung ball mount. Yung ball mount, meron din siyang ganito. Lalagyan na ng screw, then shoot mo lang siya. Ikutin, tapos until such time na umigpit siya. Tapos, yung camera na clip para sa iyong phone, ilagay mo lang. Taran! Wait. Kaitingin muna natin yung... Taran! Pwede ka na start mag-vlog. Kumbaga, advice ko rin as a new vlogger, kung hindi ka pa sure ano ba yung niche na po pwede mong pasukin, upload ka lang ng upload kasi as time goes by, gagaling ka magsalita, gagaling ka makipag-communicate, tapos yung connection mo sa audience through the lens ng camera, mas magiging okay sa'yo. Tapos guys, ang limitation pala ng phone mo is may mga times na yung sounds hindi masyadong naririnig pag gamit yung phone. Kumbaga, yung microphone kasi neto is hindi ganun kumbaga maliit lang siya. So may mga moment talaga na ginagawa ko na lang, ang software pa lang ginagamit ko is iMovie. Sa mga susunod na video ko, ituturo ko sa inyo kung paano mag-edit using iMovie. Kung may iPhone ka or may MacBook ka, kung pwede mong gamitin yung iMovie, hindi mo kailangan bumili ng mahaling software habang nagsisimula ka pa lang. Pero ang plan ko talaga, once mag-grow yung channel ko, bumili na ako ng Final Cut Pro. O di kaya Adobe Premiere. So para may mga ibang ways pa akong gustong gawin doon sa video ko, mas mabilis at mas maganda, ano? Tapos, like what I've said, may disadvantage yung paggamit ng phone kung ang boses mo is hindi ganun kalakas. Kaya ang payo ko sa'yo, kung gagamit ka ng camera, tapos tutorial or informative, make it sure na laksan mo talaga yung boses mo. Kasi, pag pabulong siya, parang pagpabulong, hello, hi, parang hindi siya masyadong connected dun sa audience mo. So, I advise, based dun sa mga reviews online, yun, ang binili ko is Boya M1. Tapos, may mahaba siyang kable. Kumbaga, parang kung gumamit man ako ng SLR na camera, in the future, plug ko lang to, tapos connect dun sa camera, kahit pag-aano kahaba, skip-clip ko lang siya, dito. Yun, mas malinaw yung boses. Ito naman is parang add-on pa lang. Pero pag nagsisimula ka as what I have mentioned, ang pinaka-the best kasi sa vlogging is your content. Yung information na bibitawan mo sa mga manonood mo. Kung entertaining yan, make it sure kung comedy man or may acting something kayong gagawin, make sure na maganda yung pagkakakuha or malinaw. Kumbaga, ang purpose naman kasi ng video, for example, parang sa television, newscast, kung gusto mong mag-deliver ng magandang information, ma-deliver mo yung tamang report, what is happening behind, or for example, yung COVID-19, kung gusto mong i-deliver or sabihin sa mga madlang people na, hoy, may ganito na tayo, karaming cases dito sa place and so on. Ang pinaka-importante kasi sa video is ma-deliver mo ng maayos yung information. Yung makarating sa tao, yung tumago sa puso nila. Tapos, yung lighting, wala akong masyadong lighting ngayon, natural lighting lang ang ginagamit ko. Yung lighting pwede rin add-on na lang, baga later mo bilhin. Kasi pwede mo namang i-shoot, buksan mo lang ang ilaw sa kwarto or buksan mo ang ilaw sa sala nyo.
okay na yun. Kumbaga yung hindi mo kailangan munang mag-add. Pero ano ba, dumarami na yung viewers mo, tapos gusto mo na mag-improve yung content mo, gusto mo mag-improve yung shoot ng video mo. So yun, kailangan mo rin ma-improve yung mga materials mo. And advice ko kasi, as I mentioned dun sa mga previous video ko, vlogging is a business. Pwede rin maging hobby, pero kung parang gusto mong i-monetize in the future, pwede kasi siya talaga maging business. Kumbaga, pag kumikita ka na, saka ka bumili ng mga bagong gamit. Like for example, kung sa pagdinegosyo, kumbaga sari-sari store, gusto mong maging grocery, tapos gusto mong maging mini-mart, tapos maging supermarket na, tapos maging mall. Parang gano'n, little by little, saka ka mag-upgrade ng sarili mo, ng video mo, ng software, and so on and so forth. So guys, kung may katanungan ka or other thing na pwede kong sagutin, mag-comment down below ka lang para ma-discuss ko sa mga susunod na video ko. Tapos guys, as much as possible, may mga content din or video rin or channel na isasuggest ko sa inyo para na sa ganon, mas lumawak yung kaalaman nyo sa pag-vlog. Okay? Guys, thank you for watching. Please don't forget to subscribe and click the bell notification for more videos. And always remember, God loves you. Bye for now.